It's time for DJ Rocky's Secret Files. May girlfriend ako. Pero na-in love ako sa kaibigan kong lalaki. Oo, minahal ko ang kaibigan ko. Minahal ng kaibigan ko ang girlfriend ko. Pero mas minamahal ako ng girlfriend ko. Itago niyo ako sa pangalang Marco. At ito ang aking secret file. Nagtatrabaho ako sa Manila kasama si Ma'am Ava, ang boss ko, at si Tantan bilang accounting staff. Ako naman ay isang internal auditor. Isang araw, kinausap kaming dalawa ni Ma'am Ava. Kailangan daw ng may-ari ng kumpanya na pinagtotrabahuhan namin, kaming dalawa. Kung iisipin, sa sinabi sa amin ni Ma'am Ava, medyo malayo sa Manila yung lugar na yun. May kalayuan, mahigit 1 to 2 hours. Pero wala naman daw problema kasi stay-in kami. Parehas kami ni Tantan na umuupa ng apartment, pero dito sa Manila. Magkaiba nga lang ng lugar. Sa totoo lang, wala naman talaga kaming choice kasi matagal na din kami sa company namin. At natuwa naman kami kasi makakatipid na kami sa renta dahil stay-in nga. Kaya tinanggap na namin agad. Si Tantan nga pala ay isang karespe-respetong bakla. Hindi siya malandi at hindi rin siya manyak. Naging magkaibigan kami at roommate. Pero hindi siya yung tinutukoy kong kaibigan sa kwentong ito. Si Tantan ay na-assign sa accounting department at ako naman sa tracking department. Malayo ang office namin. Pero dahil roommate kami, malamang isa lang ang uuwian naming kwarto. Bumili din agad ako ng motor para kahit papaano ay makakauwi ako sa Manila pag day off ko every Saturday and Sunday. First time kong mag-drive ng motor, kaya kailangan ko pang mag-practice. Mabagal, may halong takot, at laging namamatayan ng makina. Fast forward. Sa unang araw namin, pinakilala ko ni Ma'am Ava sa department na hahawakan ko. Tama kayo. Ako ang hahawak sa trucking department. Doon ko din nakilala ang mga tauhan ko. At kasama ko sa office. Obviously, lahat kami lalaki. Kasi trucking department kami. May mga mekaniko, maintenance crew, electrician, driver, and helper. Sa loob naman ng office namin ay 3 lang kami. Si Miguel, ang stock custodian, at si Tatay Bert, ang purchaser namin. Madalas, wala si Tatay Bert kasi nga purchaser siya. At kami lang palagi ni Miguel sa office. Habang may ginagawa ako sa laptop ko, may napansin akong isang malamig na pineapple juice in can sa table ko. Nagpapawis yung can sa sobrang lamig nito. Kaya naman, nagtanong ako kung kanino ito. Kasi baka mabasa yung laptop na gamit ko. At ang sabi naman ni Miguel, "Sir, sayo po yung pineapple juice." Sumagot ako ng, "Ay, hindi akin yan."
At nagsalita si Miguel ng, "Sir, para sa inyo po yan." So lumingon ako kung saan nakatayo si Miguel, na may halong pagtataka. Kanino galing? Tugon ko sa kanya. Napansin ko ang pagngiti ni Miguel kahit pa naka-face mask siya. Ang pagngiti ni Miguel ay hudyat para sa akin na siya ang nagbigay ng pineapple juice. Nagpasalamat na lang ako sa kanya. Si Miguel, palagi kong kasama sa opisina. Kaya naman siya din ang kasama ko tuwing kakain ng tanghalian at sa paggagala sa labas after working hours. Dahil baguhan pa lang akong magmotor, madalas si Miguel ang nagdadrive nito sa tuwing lumalabas kami para kumain at gumala. Stay in din si Miguel, pero sa ibang kwarto siya kasama ang iba pang mga staff. Minsan, lumalabas kaming 4 ni Miguel, yung electrician at mekaniko namin. 2 motor ang dala namin at si Miguel ang nagdadrive ng motor ko. Sa kabila naman yung 2 pa. Minsan umuwi kaming sobrang lasing. At sa sobrang kalasingan ko, na out of balance kaming 2 ni Miguel. Natumba kami. Dumikit ang tambutsyo sa bandang likuran ng hita ko at naging dahilan sa malaking paso ko sa binti. Dahil guilty si Miguel, ginamot niya ang paso ko araw-araw. Dahil bandang likuran ng paso ko, palagi akong nakadapa sa tuwing nililinisan at ginagamot ni Miguel yung paso ko. At dahil sa pangyayaring yun, doon na nag-umpisa yung pagkakaibigan namin ni Miguel. Sa tuwing lunch break, umuuwi kami sa bahay nila Miguel at doon magtatanghalian kasama ng pamilya niya. Mga 30 minutes lang pag nagmotor papunta sa kanila. Naging close na din ako sa family niya. At minsan din, doon na kami nakikitulog sa kanila. Isang gabi, nagkayayaan kaming mag-inuman sa isang karaoke bar. Siyempre kasama si Miguel at iba pa. Doon ko naman nakilala si Ana. Isa siyang cashier, server ng bar. Kinuha ko yung number niya at doon, nagumpisa ako ng panliligaw sa kanya. Si Ana isang single mom. Nung sinagot na ako ni Ana, agad kong sinabi kay Miguel. Siyempre, nag-celebrate kami ni Miguel doon sa pinagtatrabahuhan niyan. Doon na din ang madalas naming tambayan ni Miguel at iba pa naming mga kasama sa trabaho. Kilala na din ng mga staff ko ang girlfriend kong si Ana. Minsan nga biro pa ni Miguel sa mga katrabaho namin. "Oh guys, wag niyong tangkaing pormahan si Ann. Para kay Sir Marco lang to. Kung hindi, tanggal kayo sa trabaho." Sinagot ko naman si Miguel ng, "Nako, pag ako naman niloko mo Miguel, hindi kita tatanggalin sa trabaho. Pero magpapatabas ako ng kilay at magpapatato ako." Sabay tawa. Sa sobrang close namin ni Miguel, madalas kaming 2 lang ang nag-iinuman sa bar na pinagtatrabahuhan ni Anne. Fast forward, kagaya ng ibang relationship, dumaan din kami ni Anne sa away at tampuhan. Minsan pa nga parang gusto ko nang bumitaw sa relasyon namin ni Anne. Kasi nga, takot akong magkagulo. Kasi kasal siya sa una niyang asawa. Pero mahal na mahal ako ni Anne at ayaw niyang masira ang relationship naming 2. Minsan nga, sinubukan kong hindi magparamdam kay Anne. Pero si Anne ang gumawa ng paraan para kumustahin ako sa pamamagitan kay Miguel. Pero hindi nasabi sa akin ni Miguel ang bagay na yun. Napansin ko lang na si Miguel laging may ka-text at katawagan. At sa tuwing may kausap siya sa cellphone niya, lumalabas muna ito para hindi marinig yung pinag-uusapan nila. Minsan nga tinanong ko siya, "Miguel, mukhang may textmate ka na ata ah. Di mo sinasabi sa akin ah." At sumagot naman siya ng, "Opo sir, meron nga po.
si Trisha. Pero hindi seryoso to, sir. Sabay tawa. Malandi kasi sir eh. Puro kakatihan lang yung pinag-uusapan namin. Naisip ko, kaya pala hindi niya pinaririnig sa akin kapag kausap niya ito dahil nahihiya siguro siya. Naging mabuti na din naman kami uli ni Ann. Kaso nga lang, bibihira na lang kaming magkita. Minsan nagulat nga ako sa tugon ni Ann. Marco, sobrang close niyo talaga ni Miguel, no? Pero kahit anong mangyari, wag na wag mo akong iiwan, ha? Mahal na mahal kita, Marco. Kahit ano ka pa. Nagtaka ako sa tugon niya. At ang tanging nasabi ko lang ay, bakit? Anong akala mo sa akin, aswang? At tumawa na lang kaming dalawa. Isang araw sa office namin, naging busy kaming dalawa ni Miguel. Nasa sarili kong table ko at si Miguel naman nasa stockroom, nag-aayos ng mga kung ano-ano. Tumunog ang cellphone ni Miguel na nasa table niya, katabi ng table ko. Napalingon ako sa sipi ni Miguel. Basic phone lang ang cellphone niya. Napaisip ako at sabi ko sa sarili ko, kawawa naman tong taong to. May trabaho, pero hindi man lang bumili kahit Android phone. Dagdag ko pa sa isip ko, bilan ko na lang kaya si Miguel. Hindi naman din iba si Miguel sa akin eh. At biglang tumunog uli yung cellphone ni Miguel. Sa pagkakataong ito, 2 messages received na. Tatawagan ko sana si Miguel, kaso na-curious ako. Naisip ko, si Trisha ang nag-text. I recalled na sabi ni Miguel, Makati daw to. At puro kabastusan yung pinag-uusapan nila ni Trisha. Sa sobrang curious ko, binuksan ko ito nang hindi nagpapaalam kay Miguel. Wala naman kasing password kasi basic phone lang. Hindi rin naman kasi ito yung unang pagkakataon na binuksan ko yung cellphone ni Miguel. Kasi minsan, pinapacheck niya to sa akin. Baka daw, mami niya yung nag-text. At gaya ng sabi ko, close talaga ako sa family niya. Balik tayo sa cellphone ni Miguel. Nung nabuksan ko na ito, tumambad ang messages na puro kabastusan at kalandian. At tama nga, galing itong mga to kay Trisha. Binuksan ko pa yung mga ibang message at tawang-tawa ako sa mga message ni Trisha. Kakainin daw niya yung turon ni Miguel. Hindi pa ako nakontento at nagbasa pa ako. Nabasa ko din yung, kumusta na kayo ng kaibigan mo? Tagal na kayong hindi bumisita dito ah. No name. Number lang yung nakita ko. Nabasa ko din na, sorry, kung mahal na mahal ko pa din ang kaibigan mo. Sino to? May ibang chick si ata si Miguel ah. Tanong ko sa sarili ko. Kinuha ko yung number para alamin ko kung sino. Baka si Trisha pa din at nakitext lang sa iba. At nung dinayal ko na yung number sa cellphone ko, nagulat ako. Kasi number pala ito ng girlfriend kong si Ann. Ni minsan walang nabanggit si Miguel na may number siya kay Ann o kahit nabanggit na nagka-text sila ni Ann. Sa sobrang taka ko, binuksan ko yung outbox ni Miguel. Doon ko nabasa na nililigawan pala niya si Ann na girlfriend ko. Lumaki ang mga mata ko. Pero hindi ko naramdaman yung galit sa kaibigan ko. Hindi ko din kasi nabasa kung anong sinagot na ba siya ni Ann o kung ano man. Lunch break na noon. As usual, magkasama kaming mag-lunch ni Miguel. Pero at this time, sa office lang kami kumain. Gusto sana ni Miguel na sa bahay nila kami mag-lunch kasi nagluto daw ang mama niya. But I insisted na sa office na lang. Sabi ko, please kahit ngayon lang, dito na tayo mag-lunch. Okay, sir. Sagot niya sa akin. After namin mag-lunch, nag-iya si Miguel na mag-yosi. Umuo agad ako.
Sabi ko sa sarili ko, this is the right time para makausap ko si Miguel tungkol sa nabasa ko. Miguel, napansin ko na nagkakalaubuan na kami ni Ann. Bakit hindi mo ligawan si Ann? Tanong ko kay Miguel. Sinusubok ko siya sa pagkakataong to. Baliw ka, sir. Ayoko, no. Hindi ko gusto ang may anak. At syempre, sir, mahal na mahal ka nun. Sagot ni Miguel sa akin. Alam kong hindi totoo yung mga sinabi ni Miguel. Dahil nga nabasa ko lahat sa cellphone niya. After work, pinuntahan ko si Ann kung saan siya nagtatrabaho. Tinanong ko siya at nagpanggap ako na alam ko na sila na ni Miguel kahit hindi ko pa nako-confirm. Sabi ko sa kanya, Ann, kailan lang kayo naging ni Miguel? Kailan mo kami pinagsabay ni Miguel? At sumagot naman siya ng, sorry Marco, oo kami na ni Miguel pero ikaw ang mahal na mahal ko. Sagot ko sa kanya, ano to? Minahal ka ng kaibigan ko pero ako ang mahal mo? At sumagot naman si Anang, oo Marco, ikaw pa din ang mahal na mahal ko. Kahit alam ko na ang lahat. Napaisip ako sa sinabi niyang kahit alam ko na ang lahat. Tanong ko sa kanya, anong alam mo? At sumagot naman siya ng, mahal mo ang kaibigan mo, di ba? At ako ang mahal ng kaibigan mo. Pero ikaw ang mahal ko, Marco. Oo, Marco. Alam kong minahal mo si Miguel. Kahit bisexual ka, Marco, ikaw pa rin ang mahal na mahal ko. Nabigla ako sa mga sinabi ni Ann. Nabuksan pala ni Ann ang FB account ko at doon niya nalaman ang lahat sa amin ni Miguel. Tama ang dinig ninyo. Bisexual ako. At sa palagi naming magkasama ni Miguel, tuluyan nang nahulog ang loob ko sa kanya. Oo, bisexual ako. Minahal ko ang kaibigan kong si Miguel. Minahal ng kaibigan kong si Miguel ang girlfriend ko. Pero, mahal na mahal ako ng girlfriend ko. Nung gabing yun, lasing na lasing ako na nagiinom sa bar kung saan nagtatrabaho si Ann. Tinawagan ni Ann si Miguel para sunduin ako. Dahil alam ni Ann na hindi ko na kayang mag-drive pa. Lumapit si Miguel at tumabi sa akin. At nung nakita ko si Miguel, ito ang bungad ko sa kanya. Miguel, pwede ba tayong mag-usap? At tumangulang si Miguel. Umalis kami sa bar, kinuha ni Miguel ang susi at siya na ang nag-drive. Nagpunta kami sa isang liblib na lugar. Walang ilaw. Walang tao. Pero overview. Nakaupo kami sa bangin na nakailaylay yung aming mga paa. Sinabi ko kay Miguel lahat ng nararamdaman ko. Lahat ng nalalaman ko. At ang pag-amin ni Ann sa lahat. Hindi na nakapagsinungaling si Miguel. At ang sabi niya sa akin, Sir, sorry Sorry kung nagsisinungaling ako sa'yo. Alam kong mahal mo ako higit pa sa kaibigan. Pero minahal ko ang girlfriend mo. Pero sir, mahal din naman talaga kita eh. Bilang kaibigan. Lalaki kasi talaga ako, sir. Straight kasi talaga ako. Pangarap kong magkaroon ng pamilya, magkaroon ng asawa at anak.
At alam ko, ganun ka din naman, 'di ba, sir? Hindi naman, hindi ka naman bakla eh. Alam ko naguguluhan ka lang, sir. Siguro dahil inaalagaan natin yung isa't isa kaya natin nararamdaman to. Pero sir, hindi malayong magkaroon ka ng pamilya kasi gwapo ka eh. Maputi, matangkad, may kaya sa buhay, mabait, at lalong-lalo na matalino. Actually sir, naiinggit nga ako sa'yo eh. Ang dami mo kasing chicks. Daig mo pa ako. Sa totoo lang, tama naman lahat ng sinabi ni Miguel. Lalong-lalo na yung habulin talaga ako ng chicks. Hinayaan ko lang siyang magsalita. Dagdag pa ni Miguel. Huwag kang mag-alala, sir. Kapag nagkaanak ako, ikaw ang kukunin kong ninong, sir. Pero ang nasagot ko lang, papakamatay kaya ako? Tatalon kaya ako dito? Sagot naman ni Miguel. Seryoso, sir? Papakamatay ka ngayon? Naku, gusto mo itulak kita ngayon? Sabay tawa at sabay seryoso. Dagdag pa niya. Pero sir, kung magpapakamatay ka, papakamatay na lang din ako. Ayaw ko kasing ako lang yung masaya eh. Dapat parehas tayo. At doon na tumulo ang luha ko. Sabi ko na lang kay Miguel, kung pwede ko siyang yakapin, kahit isang saglit lang. At yun, pumayag naman siya. After lahat ng yun, nag-resign na ako sa trabaho. Naka-hospitalize din ako sa sobrang depressed ko. Tinupad ko din yung sinabi ko kay Miguel na kapag niloko niya ako, magpapatabas kayo ng kilay at magpapatato ako. Si Miguel at Ann ay nagpatuloy sa relationship nila. Minsan may natanggap akong mensahe galing sa messenger ko. Si Ann. Oy, kumusta ka na Marco? Miss na kita. Sana minsan magkita tayong tatlo ni Miguel. Dito pala si Miguel sa tabi. Sabi naman ni Miguel, Hi Sir Miguel to. Kumusta ka na? Nabalitaan namin ang pinagagawa mo sa sarili mo. Nagpatato ka pala talaga. Alam mo naman na ayaw ko ng ganyan. Pero salamat po sir sa lahat ng mga tinuro mo sa akin nung nasa trabaho pa tayo. Sa totoo lang sir, ang dami kong natutunan. Lalo na pagdating sa computer. Miss ka na din ni Mama. Hindi ka na daw kasi nagpapakita sa bahay. Pasyal ka daw. Ingat ka palagi sir. Pagkabasa ko nun, napangiti na lang ako. Yung ngiting totoo, ang sarap sa pakiramdam na parehas kaming tatlo ay malaya na. Napakaluwag sa pakiramdam. Pero, hindi rin pala sila nagkatuluyan. Nakita ko, may ibang kasamang babae si Miguel sa post niya sa FB. Updated ako kay Miguel kasi marami kaming common friend dahil sa dati naming katrabaho. Pero wala na akong balita kay Anna. At nga pala, si Belle ang bagong girlfriend ni Miguel. Pero ang mas ikinagulat ko ay biglang nag-message si Belle sa akin. At ang sabi, Hi Marco, ako nga pala si Belle, girlfriend ni Miguel. Kilala mo si Ann? Nakwento kasi ni Ann na may relasyon daw kayo ni Miguel before. Totoo ba yun? O baka paninira lang ni Ann yun sa aming dalawa ni Miguel? Dahil ex na siya ni Miguel. Anyway, totoo man yun o hindi na yung mahalaga yun sa akin. Kahit ano pa yung past ni Miguel ay tanggap ko. Kasi mahal ko siya. At ganun din si Miguel sa akin. Nga pala, nangako si Miguel na magiging ninong ka sa magiging anak niya. Kaya ninong ka, buntis na kasi ako. Aasahan ka namin dito ha. Si tita din, mami ni Miguel, panay kwento tungkol sa'yo. Kaya hindi pwedeng hindi ka dumalo. Aasahan ka namin. At hanggang ngayon, patuloy kami nagchat-chat ni Belle at Miguel.
Sa ngayon, handa na akong makita muli si Miguel at ang pamilya niya. Siyempre, ang magiging asawa at inaanak ko. Sa ngayon, masaya silang dalawa ni Belle at Miguel, kasama ang inaanak ko. Masaya na rin ako. Ngayon, hinihintay ko na lang yung date ng binyag ni baby para makita ko na sila. 3 taon nang nakakaraan. Sa mga nangyayari noon, marami ako natutunan kung paano magmahal, masaktan, at magpalaya. Alam niyo ba kung bakit tayo nasasaktan? Kasi minamahal natin ang isang taong dapat kaibigan lang. Muli, ako si Marco. At ito ang aking secret file.